mysterious pneumonia outbreak in China has been identified. So far, 427 people have died from the virus. Now stands at 1,016 people. Death toll now of 2,000. But the worry right now is whether or not other clusters are going to show up elsewhere. Victory is near. That's what state media has been saying. We're staying at home and nagkalingaw ra sad ta og tan-aw sa mga vlog sa mga sikat nga mga YouTubers. Kami nag-implementar sa gitawat ng community quarantine. Ang adapter nag-suffer sa kansikinto. Bye, how are you? Say hi to the vlog. Hi. Doon ko sa imol ron kay mag-withdraw ko. Ako dapat dire sa kalsada. So, grabe ka awan. Grabe kahawan guys. Kanang lugar dere grabe daghan kay nagtao gid pero grabe gid oh. Mingaw kay imo. Kanakan. Di yun ko tigkaon sa boarding house guys. Karon lang jud kay kuan man wa may naninda. Kaon ako ang gitalabhan. Hi, T. Kani? Te, ako'y pangutan na. Nang moto ka, sikat ko sa YouTube. Hindi ka moto? Ha? Ayaw, ikaw. Hindi, naman ko'y pangutan na. Moto ka, sikat ko sa YouTube. Moto ka, ikaw, moto ka. Ano, nakaingon ka, sikat ko sa YouTube. Guys, moto ko na siya, pero bisa sure. Ano, mag-YouTube siya. Init lagi, te. Init dahil. Ako lang, te. Thanks, te. Oh, sikat ba ko sa YouTube, te? Moto ka? Oh, sige, moto. Moto ka, yun. Bye, te! Laro-laro niya. Huwag kay tuyo sa gawas, suot sa iyong balay. Da, bayra! So, pag mata na ko, naibong kung anong saba kayong gawas mo din eh. Nag-lunch ang barangay o mobile market na address ang mga kuan. Dito na wag talagang social distancing dito. Tapok lang. So stretch pa na dito sa kuan sa mga natin dito. So
we are entering 4th week here in Cebu City, 4th week and mag-extend man ang enhanced community quarantine diri until until end of April siguro. So mo ni ang initiative nila nga magkuhan sila og mobile market. So mo gyapon tapok ra gyapon mga tao. Yo guys, what's up? So kung nakakita mo sa akong video 5 minutes nyo yung kitanaw full. So thank you for clicking and I hope you guys are doing good. Ito ang community quarantine can extend to May 15, May 1 doon. So nakadiscribe po share ko kay supposedly na po rin sa Siargao, but yeah, wala tama na yun. Anyway, ang Siargao maka-wait na and ang importante buhi ta and we are healthy and yeah guys, comment down below kung sa inyong gibuhat sa inyong community quarantine and comment sa kung asa mo punta karon kung wala ang ECQ, kung wala niyang tanan. So I hope guys pray ta nga ma-okay ang tanan nga makabalik na sa itong mga normal lives. Yeah, that's it. So, nanatay, breathable, disposable, washable face mask. So, muna itong gamiton kay dili naman ta makapalit og mga surgical mask, mga disposable mask sa market. Karon naa pero nihit. So, kanina lang atong gamiton. So, matong procedure guys. So, this is a panty liner. Mura yung ibutang to have a filter para nalay filter ang imong mask bag. Dire sa mong sityo nag-set up ni og kanang gate dire para dili na makasuda mga taga dire. So entrance exit mo lista gyud dire. So mo ni siya. So muna mo ang kalsada. So dito sad nga tumoy nag-set up sad sila o gate dito para sa mga musod o gawas. Nay, di na pwede diri mo kuan. Musod ang mga di taga diri gud. Oh, dili, taga diri ra makasud. So kung naay mo palit, tunol-tunol. Naay mo kuan, palit para nila. So kani diri guys, mo ni ang kuan. Nagyaron sa Ronsi. Private siya diri, private road. Wala mong leader. No. Kundo ato na oh. Wala ito, ano na? I hope makabalik na tatanan sa itong mga normal life, no? So that's it guys, atong i-end atong video dari dapita niya. See you in the next video. Kung wala pa subscribe, please hit the subscribe button and like this video also, and please comment kung asa mo padung after aning quarantine. So guys, dili pa mo ta maka biyahe international, so dali lang sa Pilipinas. So guys, it's your homie again, Eiyan, and stay safe.